So again, it's me, Lem Zhynn Vlog! Hoy! Nabunga nyo! So today ay magmumukhang po tayo ng iba't ibang putahe. So meron tayo dito, Italian pasta, white sauce, carbonara, I don't know. Uy, sana all! And meron din po tayo dito, grapes, apple, and of course, garlic buttered bread. What? Okay. And I don't know mochi. Bro, what are you talking about, man? So yes guys. So first, ang gagawin natin, lagyan natin ng konting Italian seasoning. Ayun. And then, also add Parmesan cheese. So yes, let's start. So but before that guys, let's pray of course. Okay, so let's pray. Lord, we thank you, Lord, for this food. Thank you, Lord, for the blessings put in our table. And as we eat this food, it gives us nourishment to our body. In this name we pray. Amen. Amen. Let's start. Okay. So, since nakapag-pray na tayo, kakain na tayo, guys. All blessings are done. So, ito po yung aming Noche Buena. Uy, sana all! Umaga na guys kasi tawag dito, di kami nakagising ng maaga so late tayo ng luto. Yes. Ito ba yung luto mong carbonara guys? Handa ka, baka mabilaukan ka. And of course, kakain tayo ng toasted bread. Garlic buttered bread. Sarap ba yan? Handa ka, baka mabilaukan ka. Before that guys, we'd like to say thank you sa aking sponsor dyan. Thank you so much. Mega massive supercalifragilisticexpialidocious lagalag shout out. Thank you and Merry Christmas. Kuya Joseph, Ladies Magic. Thank you so much. So yes, ito na po yung nabili namin sa pamasko niyo po, yung gift niyo. Ayan, carbonara. Thank you so much. So isa kain tayo marami. Para tataba naman tayo ng konti. Very light lang naman. Right? Tatalon pa sana ako, pero naalala ko, hindi pa pala New Year. Pasko pa pala ngayon. Pero matatanda, tatangad tayo ng very light dinner. So, ganito magkain guys. Pag gutom ka na, pagod ka, ano ba? Pinaghirapan mo kayo yung pagluto. Ganun. Handa ka, baka mabilaukan ka. Sayang. So yes guys, enjoy nyo yung pagkain. Hoy, handa ka na pagsasalita dyan. And of course, salamat tayo kasi despite of this pandemic situation, at least we are healthy, nakakain pa tayo ng ganitong pagkain, di ba? Uy, sana all! Of course, tulong din ng ibang tao. No? So, pahalagan natin yung bawat isa. Ano daw? Pahalagahan. Ikaw, pahalagahan mo ha. Uy, sana all!
Huwag puro salita. Uy, gawa-gawa din. Ganun. Uy, handa ka na po sa salita dyan. Bilisan natin yung pagkain kasi hirap mag-edit ng mahabang video. Eh, parang hindi ka nang karinig eh. Bilisan natin. Sana nga ubusot no. Dami pa na ito. Tatapa na siguro ako nito guys. Mangin na. Laki na. Sampanggana.
We continue. Hindi na ako, maubos ko ba ito ay? Ang dami pala nito ay. Uy, uy, sana all! Ano nagsishake, rattle and roll ka dyan ah. Kunwari, ang dami naman ng bibig na ganun. Pero ang totoo guys, busog na talaga ako guys. Oy! Ang nakain ko siguro mga 3 serving na. So ito, 4 na to. Uy, uy, sana all! So yes, halos hindi naman tapos. Ito lang siya. Nag-iisang grapes na lang siya. Parang siya lang. Dapat isa lang dapat. Uy, nang dalaw-dalawa dyan. Isa-isa lang. Dapat partner din sila, diba? Babae, lalaki, ganar, diba? Ginawang kwento. Kaya lang naman yun, guys. Yun na yung mga ganun. Anyway, hindi ko talaga ito maubos na basta. But, I will eat this later. In 30 minutes after the and so, now, so yeah. Tayo ay magpapaalam na. Once again, this is Lem Zhynn Vlog. If hindi pa kayo nakapag-subscribe, like naman dyan. Subscribe and ring the bell. Give a like. Of course, don't forget to share and comment down below for any suggestion and recommendation. So yes guys, this is Lem Zhynn Vlog. Signing off. I hope you enjoy watching. Bye! Ciao! Merry Christmas and Happy New Year! Bakit ang daming ganun-ganun? Ulit na. Sige na. Yes. Tapos na tayo. Parang ganun lang. Tapos na din tayo. Iwan na. Joke lang. Ay, pa naman. Huwag naman ganun. Ay, huwag mag-iwan. Kasi masakit. Ang sakit. Joke lang. So, yun lang po. At maraming salamat. Ciao. Ito pa pala guys. Kainin ko lang. Sabihin mo, ay, hindi niya inubos.
Mabusin ko to, uy. Yun. Ito. Ganun. Sabi ba ni? Ganon.